good morning and welcome back to another OFW live here in Saudi Arabia. And for today's vlog, just keep on watching. Yes guys, I'm back at kita nyo, nandito na naman ako sa aking favorite na sasakyan, ang school bus. And with me for today is my husband and my buddy, Asikot Vlog. Say hi to my vlog. Morning guys. Ayan, good morning guys. Subscribe and to my channel, Asikot Vlog. Yan, subscribe kayo kay Asikot Vlog. And don't forget, everyday nagla-livestream yan, 11 p.m. Pinas time. So guys, for today's vlog ay pupunta tayo sa Ikea dahil tayo ay may bibilhin para sa aking madam. Ayan, kasi tayo ay ipinag-utusan niya na pumunta doon para bumili. Kaya yan, isasama ko naman kayo syempre dahil igagala ko kayo para ma-expose din kayo at ma-explore sa Ikea again, dahil may sale sila sa Ikea. Kaya yan, punta tayo, gora tayo sa Ikea. So, see you na lang later guys sa Ikea. So yan, it's about 8:53 AM here in Jeddah, Saudi Arabia. At yan, nagbibili sana yung mga sasakyan kasi ay pasukan na ng mga taga-opisina, 9 o'clock yung pasukan nila. Kaya yan, dumadami na ang mga sasakyan sa karsada. Pero alam nyo guys, kahit madami sasakyan dito, hindi talaga siya nagta-traffic kasi nga malawak yung karsada nila, 3 lanes. At yan, tayo ay mag-U-turn na. So yan guys ang aming dinadaanan papunta sa Ikea. So yan guys, nagpagasolina lang tayo. Ilang minutes ba simula dito, Asikot? Hanggang Ikea? Pwede, pagka walang traffic. 15 minutes ganon o wala? Mahangin yun. Ayan. It takes 15 to 20. Ayan, it takes 15 to 20 minutes pala guys from our home Layo kasi nun to Ikea. Sana walang traffic, kasi pag ma-traffic doon, busy din kasi yun, busy business din yun area yung yung Ikea. Kaya yan, sana walang traffic para tayo ay dire-diretso para makapunta na din tayo sa Ikea. Na-miss ko na pumunta sa Ikea kasi last time na nagpunta yata kami sa Ikea ay mga bago magpasukan pa. Kaya yan, tingin tayo baka may mga new items doon guys. Ayan, para aware din kayo kung ano yung mga bago kasi parang parehas lang naman ng mga items ang Ikea. Kahit sa ibang bansang branch, ganun din yung yung mga nila, mga product nila, parehas din. At sana nga magkaroon na ng Ikea dyan sa Pilipinas, dahil yung meron dyan, alam ko meron dyan Ikea, kaya lang sobrang mahal. So guys, see you na lang later sa Ikea pag nandun na tayo. So yan guys, we are here in Ikea. Ayan, papasok na tayo sa Ikea. Medyo maaga pa. It's 9:30 AM here in Jeddah, Saudi Arabia. At syempre, kokonti pa lang yung mga tao. Maganda yung kokonti pa lang para solong-solo natin ang Ikea.
Bye!